Ngayon, ang gagawin natin ay magmumukbang tayo ng sushi ball. So, ngayon kakain tayo ng Japanese food. American sandwich. Ayan. Saka meron siyang crab meat. Yung salmon egg, meron rin vegetables dito. Ayan, vegetables. Tsaka may kanin din po siya. Diyan. At saka may mga vegetable like cucumber, avocado, nandito. Saka salmon, fish, fresh na salmon fish. Yan. Ano pa nandito? Yan po. So, lapang natin ito. Guys, kakain na tayo. Lapang na lapang. Unahin natin kainin itong seaweeds. Yan. Gusto ko yung seaweeds. Crunchy. Marinig mo? Hindi mo gusto ko yan. Pero yung anak ko ayaw. Sarap kaya ng seaweeds. Vegetables. Parang ano to is sushi. Crab meat. Vegetables. May kanin din. Kanin. Gusto ko ito eh. Parang vegetarian siya. Vegetarian. Hindi ko masyadong ano ito, chopstick. Hindi masyado makakuha ng kanin. Sarap siya. May avocado dito. Pero itong seaweeds talaga gusto ko. Seaweeds. Crunchy. Lulusin ko lang. Ay, o nga pala. Nag-live ako. Ayun. Guys, gusto ko magpasalamat sa inyong lahat dahil naka-upload na ako ng 1K. Kahapon ba ang papasalamat? Ngayon. Habang kumakain. Papasalamat sa inyong lahat. Sana bumaba yung ano ko. What's hour ko? Dati naka ano na ako yung ano ba yung what's time is 8 something na, ngayon naging 7 na lang. Tapos yung what's hour ko naman is 2.5 before tumaas ng konti, ay bumaba siya ng konti. 2.5 ko bumaba. Super crunchy. Crunchy. Tayo. Lapit. Sige guys, hanggang dito na lang. Maya maglalive ako. Katapos ng kumain noon. Alas 6 na. Sabi ko kahapon 6 mag-live. So, maya magla-live po ako pagkatapos ng kumain. Doon sa loob ng kwarto. Kasi dito, padaan-daan sila sa kamay. May clean
sa kwarto. Sige guys. Maya maya.